puno ng kamuting kahoy at ginawa naming bakod. Ito na po siya. At saka pinalibutan namin ng fishnet. Ito po yung ginawa ni Papa ko kahit maulan kahapon. Pinagpatuloy niya pa rin yung pagsaboy ng pinatubuang binhi ng palay. Ayan na po siya guys. Tapos po kanina kung makikita nyo, naglagay po ako ng mga cellophane or mga pangkalay-kalay dyan. Para po pag may pumasok na ibon or manok, hindi po panakot po yan sa mga manok or ibon na papasok dyan kung sakali man. Pero parang hindi naman po makakapasok kasi naka-safe naman po. Hihilain namin yan na nylon na yan para gumalaw yung nilagay namin na alarma ba, para hindi makapasok yung ibon at saka manok. Pantaboy po sa mga ibon or manok na papasok. Ganun po ginagawa dyan. Ganun. Pag may nakita kaming ibon, gaganyan namin lang. Hihilain namin doon sa bahay. Tapos yun, may tataboy na sila. So yun po guys, naghahanda na kami para sa nalalapit na taniman na naman sa aming palayan. Ayan po, wala si Papa ko kaya ako po ang nagpatuloy. Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome sa aming YouTube channel, Tres Marias Farmers Vlog. So ngayon guys, papakita ko po sa inyo ang aming naipon lang palay, di ba? Kung maalala nyo po, ito yung aking binilad na binhi. So ngayon guys, ready na po siyang itanim sa aming palayan. Anong kauna? Anong kauna? Guys, samahan nyo po kami mamaya at maggaganit kami nito. Ganit kung tawagin guys. At saka mamaya din guys, magkukuliglig ako. Papakita ko po sa inyo kung paano magkuliglig. So, abangan nyo guys! So ayan guys, yung kapatid ko, pagdating niya po dito sa tabi, dito man po yung papalit sa kanya. So ayan guys, panoorin nyo ha, si Tres Marias Mitch sa Sabak mag-landmaster or kuliglig. So guys, ayan po si Ja, yung pangatlong Tres Marias. Siya naman po guys, yung pumalit sa akin. So ganyan po guys ang pag-landmaster ng palayan. Yung sa iba tawagin kuligdig. Kubuta naman dito sa Bicol.
So ayan guys, ang init. Bukas guys, taniman na ng palay. Mamayang hapon, pag hindi na mainit, maglalatag kami ng aming ginanit na palay. So ayan guys, tuwang-tuwa si Brad kasi di niya akalain magaling pala yung mga Maria sisters niya. Tuwang-tuwa yung bunso namin guys. Sabi, hindi na tayo uupa ng tao, kayo na lang yung katulong namin. So ayan na po guys, nagaganit na yung aking kapatid. At i-ready na po yung punla ng palay. Mamaya ilalatag na yan dyan. Dyan sa mga taniman na yan. Yan guys. Guys, gagawa po ako ng walis tingting. Gagawing panali doon sa binhi ng palay. Pakita ko sa inyo guys kung paano magawa ng walis tingting. Ganito lang siya. Oh. Yung dahon na nyo, gaganito nyo lang. Oh. Yan. Tatanggalan lang ng dahon, matitira. Walis tingting na. Tingting. Yan. Gagawin ito guys na pantali doon sa binhi ng palay para hindi malamog. Yan. Ayan na guys, tapos na po ako. Nakagawa na ako ng walis tingting. So ayan po guys, nakagawa na ako ng walis tingting. Gagawin po dito guys, itatalian yon. Yan ang mga na ganit na ng aking kapatid. Tatalian yan para hindi po umag watak-watak.
yung mga puno niya na ng palay. So kailangan po buo siya kasi malayo po yung paghahakutan doon pa sa pinakadulo. So kailangan po buo siya na mailatag, hindi watak-watak. So tatalian po natin. Tatalian natin ng walis tingting. So ayan guys, natalian na siya para hindi siya maghiwa-hiwalay. Ganun yun guys. Ayan na po guys, hataw na po sila sa pagtanim ng palay. Ayan, doon po sa dulo meron pa. So ayan po, tapos na po kami magpatanim ng palay. Thank you Lord at natapos din. Halos 4 na araw po kami nagpatanim ng palay guys. Medyo po kasi malawak din. Hanggang doon po sa dulo. Ayan. Abangan naman po natin pag malapit ng mag-anihan. So, ayan po. So, guys, hanggang dito na po muna tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aming mga videos. Tres Marias Farmers Vlog. Thank you.